Yeah. Ayan, nandito kami ngayon sa Gate Hair and Beauty Salon. Dito sa Malate, Manila. Iyakin natin ang original Keragloss product sa may-ari ng Gate Hair. Ayan. Angelica? Oy, ang daming customer ng salon ni Madam. Nakita mo? Ganda-ganda ng salon ng Madam. Beauty Bayan ba? Ano ba pangalan ng salon mo, Mother? Kera and Beauty Sallon. Ayo. Dami. Diba? Diba? Ayan, nakikita mo ba yan? Yan ang gamit nila, Mother, Modern na naman sila ng original na Keragloss. Para sa pang Brazilian. Yes. Loyal. Lagyan mo na. Ayan na nga. Ito lang yung order na. Keragloss. At saka ang Keratin flex. Ay, nakikita niyo ba? Di ba? Loyalist ng Keragloss. Ang straight hair and beauty salon dito sa Malate, Singalong, Manila. Pag-aari ni Madam Beng. Diba? At gawang Keragloss ang mga ginagawa nila. Ang masasabi mo. Ano masasabi mo, Madam, sa Keragloss? Thank you, Keragloss. Nasisiyahan ba kayo? Yes. Ayan, nakikita mo yan? Diba? Brazilian. Ayan, original na binibili nila. May logo. May logo ng award ng Keragloss product. At may QR code. Kaya yan ay legit ang nakukuha nila. Hindi peke. Di ba, Madam? Yan. Ano sabi nga ng Keragloss, buhok mo. Sagot ko. Diba?